lahat. Welcome back ulit sa ating channel. Medyo maingay kasi may manok. So, Isla Di Olango Vlog. Hello po. Sa mga bago dyan, please do subscribe sa aming munting channel, Isla Di Olango. And tara, magkakalisurvey na tayo. So, tara. Hello po, Nanay. Botante po kayo, Nay? Sino po ang presidente tsaka vice nyo po, Nay? Wala? Survey. Survey po ito, Nay. Okay. Survey. Ikaw, sir? Wala. Wala. Undecided. So, undecided po si sir. No. Ikaw, madam? Undecided po si ma'am. Kayo po, sir? Ayan. Sinong presidente ninyo? Pacquiao na ko presidente ko, Pacquiao ko. Pacquiao. Yung vice mo. Okay, so wala siya sa vice. Wala sa vice. Okay, ikaw, sir. Ano maawawa ka, oy? O, saan mo? Street unit team. Okay, street unit team. So, Sarah. Ikaw, sir. Botante ka po. Ikaw, ma'am, asam ka, ma'am? Bawal po kami, bawal. Hindi po kasi nagkakanda po kami ng survey. Oo. Meron po kami pero hindi pwede malaman sa inyo, di ba? Kayo yung tinatanong namin. Ikaw. Pacquiao mong gani si sir. Sir, makita na sa YouTube, sir. Okay. Pacquiao and Vice. Street, sino ba yung ng Pacquiao? Sino Pacquiao? Mayroong job yan. At saka, right hook, left hook. Pacquiao and? Pacquiao din sa'yo. Atienza. Okay. Atienza and Pacquiao. Atienza din kan, sir? Okay, Atienza din. Ikaw, sir? Pacquiao din siya. Okay. Tapos ka na pala. Ikaw, sir? Kinsa man mo, sir? Kinsa man? Marcos og Vice nimo. Dadere ubos. Kinsa, sir? Sarah. Pacquiao inadlaw. Kamo, sir? Kinsa man inyo, sir? Pacquiao og si Willie Ong. Okay. Pacquiao og si Ong. Pacquiao. O kani si sir? Pacquiao. Pacquiao og Sarah. Malakas si ano. Ikaw, sir? Lenny og si? Lenny og si Soto. Kinsa pa iwa? Tapos na. Ikaw, botante ka po, ma'am? Ayaw. Ikaw, sir? Marcos og si? Presidente ra ko. Okay, wala po siyang vice. So, undecided siya sa vice. Marcos po siya, Marcos. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Pacquiao. Okay. Ay, tapos ka na pala. Ikaw na lang, sir. Okay. Tsaka vice mo. Sino vice mo? Vice. Daderi. Soto og si Pacquiao. 1, 2, 3. Ayan, nangunguna. Pacquiao nanguna sa ngayon. Ikaw, madam? Wala. Okay. Thank you. Ma'am, botante ka po? Botante. Survey lang po ito, ma'am. Sino yung president tsaka vice mo? Oh, sige. So, undecided. Secret pala. Okay, secret pala si ma'am. So, okay. Thank you. Hello po. Botante po kayo dito? Sa Lapu-Lapu?
sino po yung presidente tsaka vice niyo po? Lenny at tsaka sino po yung vice mo, sir? Ong. Lenny and Ong. Lenny and Ong. Eh, kayo po, sir? Ah, okay. Maraming salamat po sa inyo. Yan sa blama, sir. Yan sa Okay. Hanap. Hanap tayo, hanap. Tayo'y maghahanap. Hello, tatay. Butante ka po dito sa Lapu-Lapu, tay? Hindi naman kumutante din ba yun? Salat ko. Ah, okay. So, hindi. So, hindi po siya. Makabutay ka karon. Makabutay ka karong Mayo. Oh, Oh, kinsa may imong presidente o kuan Marcos og si ang vice nato. Marcos and Sara, puntahan kita mamaya. Marcos and Sara. Okay. Thank you, Tay. solve na. Oo, survey po. Ikaw, botante ka? Ay, hindi. Botante po kayo, ma'am? Sino po, ma'am? Sino presidente nyo? President ko. President po, tsaka vice. Survey po ito. Ito lang, oh. ito. Tsaka sa vice po. Ito, si Sarah. Sarah. Okay. Unit team. Surbola. Unit team. Kayo po, ma'am? Wala? Okay. So, dito tayo kay sir. Wala? Okay. Ayan, sir. It's your turn to shine. Marcos and Sarah. Surbola yan. Bakit? Pwede. Kailangan ng gamitan ng kamay na bato. Ay, Bumbong yung pagpay, bumbong. bongbong. Gamitan na nito sa Kuan, Cebu, Marcos Sara. Kasi mo. Marcos Sara sa Cebu. Cebu City, Cebu. Taga Cebu City ka din. Puntahan namin yung Cebu. After na to. So, ayan. Kayo po. Sino po? Hindi man sila may tandim. Punta na ko ba sa kinsa ka ni Marcos. Marcos Duterte. Marcos Duterte. Duterte daw galagi na. Una mas pakyaw sa lista. Punta na ra niya sir, sorbi ra niya. Marcos Duterte din. Ikaw sir. Ikaw? Sorbi ra niya sir. Survey lang po. Sarah Bongbong. Sarah Bong. Mingo magdidili nga. Ang solve ko nung di katuan. Lini Lugaw. Ayan, may komento. Sir! Ano po yung sinabi mo kanina? Survey. Yung survey, ano po yung sinabi mo kanina? Kasi marami pong nagtatanong kung ang survey daw accurate or ganyan. So ano pong komento? Napatian yan sa TV. Oo. Katuan. Sabi niya, di daw kuno katauhan ang survey. Ito po yung, Also ng bayan manabod. ayan, nakikita niyo po live po na tinatanong po namin yung mga tao dito. So hindi po namin sila kilala. So sa kanila po mismo nanggaling na ano po talaga yung Kalye survey. Maraming salamat po sa inyo, sir. Thank you so much. Oo. Ay, ito, sir. Undecided po si sir. Ayan, makikita po natin dyan sa YouTube. Okay, undecided. Thank you. Hello, sir. Botante po kayo, sir? Botante po. This coming May. Survey po natin sa President tsaka Vice. Kung wala pa po, okay lang po. Meron na? Sino po? Sino sa kanila? Survey lang po ito. Nasa YouTube lang po tayo. Kahit sino pong piliin nyo dyan. Kung yun po ang gusto nyo, okay lang. Walang problema din. So, eto Sarah and undecided. So, undecided siya kasi ma'am. Undecided and Sarah. Thank you, ma'am. Ikaw po. Sarah and undecided. Maraming salamat sa iyo, sir. Undecided pala tong president mo, no? And Sarah. Thank you. Hello po. Botante po kayo?
Okay lang po matanong, sino po sa kanila yung napili nyo? Marcos and Soto. Okay lang po sir, nahiya si sir eh. Marcos and Soto. Ito lang may YouTube lamang po. Ikaw madam. Pacquiao. Dito, sa baba, sino? Vice natin yan. Atienza. Okay. Pacquiao and Atienza. Sara, okay. Pacquiao and Sara. Kayo po, sir. Meron? Sino? Sige, undecided. Sa dalawa po? Okay. Undecided. Kayo po, sir? Unsa? Ito undecided pag wala pang ano. So, undecided ka po? Okay. Sa dalawa? Maraming salamat sa kooperasyon nyo. Ikaw, sir? Dito, BBM. BBM tsaka Uniteam. Uniteam si sir. Salamat po sa inyo. Ikaw, sir? Ako, pasa ko. So, wala pa. Undecided. Okay. Okay. Ikaw, tatay? Survey lang po ito tayo sa president tsaka vice natin. Ayan, malapit na po kasi election. So, ayan. Ako, gusto ko. Marcos, ayan, si BBM. Tapos, Soto. So, ayan, Marcos and Soto ang Sir, Marcos and Soto. Thank you so much, sir. Ali. Hello, madam. Botante po kayo? Matanong ko lang po kung okay lang po sa inyo kung sino yung presidente tsaka vice nyo. BBM and dito sa vice. So, undecided ka po dito. So, tali muna natin si BBM. Undecided. Ikaw, Miss Beautiful. Ito? Lenny. Tapos sa vice? Kiko. Okay. Nahiya po siya. Ang ganda niya man. Ang ganda mo. Bakit ka nahihiya? Ano tuloy ako. So, Kiko pala. Kiko and Lenny. Lenny. Ayun, maraming salamat po sa inyo. Sir, botante ka po. Andito tayo, sir. Botante ka po. Sino ba ang napupusuan mo dito sa ating presidente tsaka vice? Marcos, okay. And dito naman sa baba. Ito po yung vice natin. Ha? Soto. Maraming salamat po sa inyo, sir. So, Marcos po and Soto, ha? Hello sa inyo. Magandang hapon po sa inyo. Ayan, tatanungin po kita kung botante ka po. Tapos na si sir eh. So, sabi niya, BBM. So, ano, ma'am, undecided? So, ayan eh, respetuhon po natin si Ma'am Secret. Thank you. Ikaw, ma'am, botante ka po. Ay. Wala eh. Tama, wala, sir. Ngayon lang po. Maraming salamat po. Hello. Botante ka po, sir? Okay lang ba matanong kung sino presidente tsaka vice mo, sir? Oo, survey lang po ito. Marcos, si ma'am. Marcos, and sino po? Dito. Uniteam, okay. Marcos and Sarah. Ikaw, sir? Marcos of the Iqbal, Soto. Marcos and Soto. Ito. Papa, di ba? Ayan po, sabi. Oo, thank you, ma'am. Ito sila, botante po. BBM Sara, di ni ma'am. Ayun, okay. Solid. BBM and Sarah. Ikaw po, madam. Ganun pa rin. Itong botante po kayo? Ay, hindi. Okay lang po, makikita po natin yan sa YouTube. Maraming salamat po sa inyo.
ayan, maghahanap tayo uli. Wag yan, natutulog eh. Hello sir. Butante po kayo, sir? Okay lang ba mahingi ng kung sino presidente tsaka vice nyo? Survey po natin to, survey. So, undecided pa si sir. Ikaw din po, sir, undecided. Okay. Oo. Ikaw din, sir. Ikaw, sir, sino? Ayan, ito po sila. Presidente tsaka vice natin ngayon. Pacquiao. Okay. Dito sa vice natin, sir. Pacquiao ang sabi ni sir. Yung vice. Willie Ong. Okay. So, Ong. Kayo dyan, ma'am. Butante po. Sino? Survey po natin. Sa YouTube, ma'am. Bigyan natin sila ng YouTube. Isko and Soto. Isko and Soto. Isko and Soto. Ikaw, ma'am. Pacquiao and? Si? Kiko. Okay. And Pacquiao. Maraming thank you. Ay, parang butante ba to? Oo. Kaya na nga eh, parang ang bata ka. Thank you, sir, Thank you sa inyo. Hello, tatay. Butante ka po, tatay? Ay, maraming salamat po. Okay lang po. Oo. Ay, kayo po, ma'am. Butante po kayo dito. Survey lang po ito. Ay, hindi din. Maraming salamat po sa inyo. Thank you, tatay. Hello po sa inyo, sir. Butante po kayo dito, sir? Butante po kayo. Ay, tapos na pala ito. Ito na. Maraming salamat sa inyo. Dito. Oo na. Thank you. Hello, ma'am. Butante ka po, ma'am? Hindi. Ay, okay. Okay po. Ay, bata pa ito. Sige, thank you. Halika. Hello, butante po kayo dito. Pwede matanong, okay lang ba kung sino presidential ka, Vice? So, wala. Ikaw, sino pong butante dito? Ikaw, sir. Sino, sir? Sino? Wala. Okay. Kayo dyan, wala? Okay, maraming salamat. Ikaw, sir? Sino? Okay. So, linilugaw. Sabi ko, sino nagsabi linilugaw? So, undecided. Yes, mayroon pa tayo undecided. Kung maraming undecided dito, sir. Oh, look. Hindi pa namin kasi alam. So, wala. Okay. Undecided si sir kasi wala pa talaga. Wala. Maganda yung undecided lang kasi nasa neutral ka lang. Okay. Wala kang pinapanigan. Okay. Sige, sir. Maraming salamat. Kayo po kayo po, sir. Meron ba? Survey lang po ito. Okay lang? Oo, survey lang po ito. Okay, Juan, Marcos, Marcos and Sara. Marcos po and Sara. And kayo? Sino po? Marcos yung... Uy, di po ako Ilan yung Marcos dyan? Dalawa? Dalawa po. Yung vice nyo? Sino yung vice nyo? Vice. Sara and Sara. Ay, Rike, pili, Rike. Atay mo anak pa.
Hindi, dapat botante yung ikaw, botante ka po. Ah, okay. Marcos, ito si Marcos. Yung ano mo, vice mo. Sarah. Shake. Thank you, sir. Ah. Ayan, thank you po sa inyo, madam. Ikaw, sir. Kuha ma'am, si Isko ma'am, makuha. Esko. Okay, dito sa vice. Si Kuan, si Soto. Okay, sir. Maraming salamat po, sir, ha. So, Esko and Suto. Mana ato, sir? Hay, sir, tanungin po kita. Botante ka po? Ngayong Mayo. Hindi dito. Pero botante ka? Okay, sige. Sino po? Yung presidente tsaka vice mo? Bakit ka natawa, sir? Natatawa din ako sa'yo, sir. Ano? May napili ka ba? Marcos. Marcos, yung vice mo? si sino? Ayan po, anim po sila. So, yung ano niya, Marcos. Sino, sir? Nangangawit na ako, sir. Joke lang. Sino ba, sir? Ayan, pili kasi Ate Ansha, Kiko, Willie, Sarah, Soto, and Bilyo. Anim. Anim sila. Yan po ang vice natin, mga vice. Iko. Kiko, okay, si sir. Pinapangawit niya yung kamay ko. Joke lang, sir. Ah. Maraming salamat po sa iyo, sir. Ah. Hello, sir. Botante ka po dito, sir? Sa ano? Botante ka. Okay. Sa Lapu-Lapu. Oo, sige. Sino po yung presidente mo? At saka vice? Marcos and Sarah. Kayo po, ma'am. Isko and vice mo. Lenny and hindi, presidente. Oh, ito yung vice. So, saan ba yun? Isko and Kiko. Maraming salamat po ha. So, Isko and Kiko. Sarah and Marcos. Ma'am, sino presidente mo, ma'am? President tsaka vice. Oo, survey po natin to. Isko. Okay. Dito sa vice. Sarah. Okay. Isko kang ma'am. Naubusan ako ng... And Sarah. Ikaw. Okay. Ito si ma'am, beautiful. Ikaw. Sino, ma'am? Marcos and Sarah. Okay. Marcos and Sarah. Yes, nangunguna po si ano. Ikaw, sir. Marcos and Sarah. Ayan, so nangunguna. Maraming salamat po. Magtatanong pa po kami dito. Ha? Saan ba tayo doon? Doon tayo dali. Ay, wait lang, tatawid kami. At kami tatawid. Wala pospos. Oo, tawid lang. Tawiran ng walang post-post. Okay. Kami magtatanong. Hello, sir. Magandang hapon, botante. Hindi ka botante. Ikaw, sir. Sino po ang presidente tsaka vice mo ngayon, sir? Ano ma'am? Sa may tuyog po mo nga na. Ay, kalye survey po namin to sa YouTube. Kung okay lang po malaman. Daghan na mo ka na na. Daghan namig na survey ani sir. So, ano? Secret? Okay, so secret po. Sige, okay lang. Okay.
Kayo, ma'am. Okay lang po. Survey po natin sa President tsaka Vice. Sa YouTube lang po to. Oo. Meron na po. Botante ka? Wala ka ka-decide. Okay, so undecided po si ma'am. Undecided. Thank you, ma'am. Ikaw, ma'am, botante ka po? Pwede matanong kung sino presidente tsaka vice mo. Para YouTube po, Kalye Survey. Ayan na. BBM and Sarah. Thank you, ma'am. So, Sarah and BBM. Ikaw po. Ikaw, ma'am. Botante ka po. Sino yung presidente tsaka vice mo? Survey po ito. Nagkalye. Okay. So, undecided po. Undecided. Undecided sila. Bakit? Kayo po, botante po kayo dito? Botante? Pwede mahingan kung sino presidente tsaka vice nyo. Okay. Undecided. Sige. Okay lang yung undecided. So, undecided sila. Tatlo yung undecided. 1, 2, 3. Pahingin ng isa. Okay, dito. Kayo po, ma'am. Botante po kayo dito? YouTube po ito, ma'am. Pwede mahingan kung sino presidente tsaka vice niya. Sino po? Sino ba yan si Manny? Oo. Manny? Manny yung sa'yo, sir. Manny tsaka si? Vice mo, sir? Dito yan. Kabaksi. Idol niya. Idol niya si Manny. And vice mo, sir, sino? Ito, sir. Ito yung vice natin. Si Atianza, Kiko, Sarah Soto. Ano? So, Mga problema sa akin. oh. Manny nga idol ko. So, Manny yung kay sir. Manny. Okay, so, yung vice mo, wala. Wala kang vice. Wala siyang. Okay, 1, 2, 3. Wala siyang vice. Ikaw, ma'am. Marcos at saka si Sarah. So, Marcos po siya. Marcos. Okay. Sarah. Ikaw po, ma'am. Okay. Ayun, ikaw po, sir. Botante. Ayun. Marcos and? Lenny. Ay, presidente po sila. Dito yung vice. Ito po yung vice. Ito yung ano, si Atianza, Kiko. Kiko. So, Marcos and Kiko. Maraming salamat. Sa YouTube lang po ito natin i-upload. Thank you, sir. Thank you. Thank you po. Opo, sir. Thank you. Thank you. Wala po kaming ano eh. Sir, botante ka po? Botante. Ay, kabango-bango. Sir, sino yung ano mo, sir? Presidente tsaka vice. Wala lang ko magkuhan na yun. Okay, so undecided si sir. Undecided. Itali po natin yan. Undecided. 1, 2, 3. Here. Undecided din po sa isa. Ikaw, sir. Baka meron ka nang napupusuan dito. Presidente tsaka vice natin ngayon, this coming May. Malapit na. Sir, asama kayo mo? Hi, sir. Magandang hapon po sa inyo. Jen, hello, ma'am. Nasa papilian. Yung, Huwag natin mapilian. survey po natin ito sa YouTube lang. Asama mo? Wala ba? Ha? Gusto mark. Sige, undecided siya.
Ikaw, sir. Oh, yapon. Undecided. Okay po. Ay, itong vice mo, baka meron. Kaya makayo ano yung nakuha mo. Mag-ano? Si Kuan. Sino? Sotay mo. Soto. Sara yung vice niya. Sa'yo, sir. Sara din. So, undecided po kayo dito sa president. 1, 2, and Sara kayo. 1. Okay po. Maraming salamat po sa inyo, sir. Kami po. Hello! Butante po kayo, sir. Hello, ma'am. Sino po yung presidente nyo ngayon? Marcos and? Yung vice po nyo, dito po sa baba. Butante ba to? Parang bata pa. Oh, so, Marcos and Sara. Malapit nang maubos yung ano ko. Kayo, sir, makikita nyo po. Ito, YouTube natin. Sino? Marcos. And? So, boses ng kabataan, bakit po si Marcos? Bakit Uniteam? Kasi maraming nagtatanong, dapat daw isali natin yung mga boses ng kabataan. So, matanong ko po, sir, bakit po Uniteam ang gusto nyo? Pwede Bisaya. Pwede Bisaya, sir. Nga naman. Speechless. So walang masabi si sir. Ikaw, sir, basig na kay ka ng... Then after, pwede mo mag-ano dyan. Manawagan. Sige. Total Uniteam kayo, manawagan kayo, Sir Bongbong. Wala. Ayan, tingnan niyo po kami sa YouTube. Thank you, sir. Thank you. Okay. Hello, ma'am. Butante ka po, ma'am. Pwede matanong lang po. Survey lang po ito, ma'am. President tsaka vice mo. Sara and BBM. Okay. Thank you. Thank you, ma'am. Sara. Thank you, ma'am. Okay. Hello, sir. Butante po. President and Vice po. Sino? Sa YouTube po natin to makikita, sir. Oo. Magbigay lang po kayo ng ano. BBM, tsaka si... Okay. Bakit? Nahiya sa sir eh. Oo, pero bakit ka nahiya, sir? BBM and Sara. Oo. Thank you. Thank you, thank you. Hello, sir. Pwede... Botante ka po? Ay, hindi. Okay. Sir Botante, pwede matanong ko sino president tsaka vice? Esko. Yan, sino po Sara mo? Sino po Sara mo? Sino po vice mo? Vice. Sara. Duterte. Okay. Esko and Sara. Ay, si Isko Moreno. Ayos, maganda sa presidente. Matalino, mabilis action. Sa kami. Yun lang? Yun lang. Ikaw, sir? Isko and Sara. Okay, Isko and Sara. Isko and Sara. Ikaw, sir? Ang dato Faisal. Ano yan? YouTube lang na. YouTube. Call you survey vlogger. Undecided si Kuan, ang dato. Oo. Ano undecided? Isko. Esko. Dito, sa baba. Vice. Vice. Esko and Sara, same kayo ganun din sa'yo. Esko din sa'yo and Sara. Joint daw. And Sara. Aray, napakutan ako, wala kalimutan. Tapos na po siya. Kasi, nabigyan mo na sa YouTube natin. Okay, maraming salamat po. Makikita nyo po sa YouTube. Okay, thank you.
Hello! Ma'am, butante po. Sir, butante po kayo? Matanong ko lang po kung sino yung presidente tsaka vice niyo. Oo. Survey lang po ito. Ikaw, ma'am. Meron po na itong undecided. Meron din po tayong mga kung meron na po kayo napupusuan. Isko, ayun. Isko and Sarah. Okay, Isko and Sarah. Sarah, ito. Ikaw po, Nay. Yes, President and Vice. BBM and yung vice mo. Sarah, BBM and Sarah. Paubos na. Sem lang. Ano ba yung... ma'am, ano mo kanina? Esko and Sarah. So, Esko daw, same daw si ano. Okay. Dito ka na. Mga ngambala po kayo dyan, sir. Butante po kayo? Sino po sa kanila? Soto and Sarah. Okay? Sino? Lacson and Sarah. Okay po. Ayan, makikita po natin yan sa YouTube po, ha? Ikaw po, sir. Pag sabi ko ng YouTube, hindi na tumingin si sir. Kaway na lang po kayo nakikalayan. Oh. Oh, ikaw po, madam. Meron na. Sarah and Marcus, BBM. Survey. Ikaw, ma'am? Meron? Okay, so undecided si ma'am. Opo, ma'am. Ikaw, ma'am. Dito si ma'am. Marcos po, and sino po yung vice mo, ma'am? Soto. Marcos and Soto, okay. Yeah. Thank you, mama. Ayan, Marcos and Soto. At kami, dito na muna. Thank you po. Sandali, natanggal yung ano ko. Yung shoes. Lace. Hello, sino po? Sino yung presidente mo? Nasaan na ba yun? Siyempre ang presidente na po si Bongbong Marcos. Bongbong Marcos and... Bongbong nga, ipaday. Wabago ka kita. Naglansa sa vice. So, president lang. Si BBM, okay. BBM, solid BBM. So, undecided siya sa... Yes, survey po. Pwede pumasok? Pasok. BBM ka po, ma'am? Oo. Sige po. Makikita po yan sa YouTube. Sarah Duterte. Okay po. Ikaw, madam? Bongbong Marcos. Okay. Vice President Soto. Soto. Ikaw, ma'am? So undecided sa ma'am. Kayo, ma'am? Butante po? Yan sa inyong president. Undecided po. Marcos Duterte. Marcos and Sarah. Okay. Sino? Ito to. Ay, ano ipopromote mo? Sige, manawagan ka po sa amin. Mga viewers. Ano? Hello mga viewers. Hari mo ba malit sa Seren Barbecue? Kay lamig kayo ang timpla. Pero sa Garitas Politika, iboto ginato si Bongbong Marcos o gusto tag kausaban sa Pilipinas. Okay, maraming salamat sa iyo, madam. Yan, so. Mamaya upload. Ikaw, ma'am. Sino ba yun sa'yo? Salamat. Pacquiao tsaka si? Pacquiao and Marcos. Pagyaw na pagyaw. Pacquiao and Abay si Mambay. Marcos. Sarah. Pacquiao and Sarah. Pacquiao and Sarah. Ikaw, ma'am. And Ang vice na vice mo. Dala sana, mamili.
Sunod. Thank you, thank you. Ayun, si Marcos sa I-upload naman yun sa Oo, makikita ka sa YouTube daw. Ala. Oo. Thank you. Hi, dali, punta tayo dito. Hello, ma'am. Butante po. Sino po presidente tsaka vice? Vice President. Wala gyud si Kuan. Ito yung vice natin sa baba. Oh, Ito wala na. gyud niya si Si? Sara. Ito po si Sarah. Dito to. Vice President. Vice President ya Oo. di ay gilansaran. Opo. Okay, gusto. Isko and Sarah. So, Isko and Sarah ka. Okay. Isko and Sarah. Ayan. Thank you, ma'am. So, ayan. Yes, sir. Butante po. Pwede pumasok. Sino po, ma'am? President tsaka vice mo. Yes, Kalye survey po ito. Makikita po tayo sa YouTube, ma'am. Lenny and vice mo. Lenny and Kiko. So, Lenny and Kiko. Eto. Ayan. Thank you po. Dito kami. Hello, sir. Botante po kayo? Botante? Sino po ang presidente tsaka vice niyo po? Sige po. Atienza? Atienza, tsaka? Sino yung president? Oo, survey lang po ito. Yung president nandito sa taas. So, wala pa po kayo. Undecided po. Okay. Kayo, sir and ma'am. Undecided po kayo dito sa sa president tsaka vice. Kiko ka sa vice, dito wala. Okay. So, undecided ka dito sa president and Kiko. Kayo, sir? Oh, so, undecided Kiko ka din. Okay. Ikaw buka? Sharon yan tingin ni ba? Okay. Thank you po, sir. Okay, dito din. Malapit na po kaming malapit na po kaming magtali. Hello, ma'am, botante ka? Botante ka po ngayon? Oh, O, ma'am, sino po presidente tsaka vice niyo po? wala undecided pa ko. Okay, undecided. Okay lang po, ma'am. So, undecided. Ikaw, ma'am. Botante? Butante ka te? Ikaw, sino yung presidente mo? Pwede pumasok. Undecided pa ka? Undecided. Ah, undecided. Ikaw po, sino po botante? Ikaw, ma'am, botante ka? O sino po sa kanila, ma'am? Yani. Lenny, tsaka si... Dito yung vice. Ito po yung vice. Sara. Lenny and Sarah. So, Lenny and Sarah. Kayo po, botante? Boses po ng kabataan niyo. Sino po? Makikita po sa YouTube. Isko and Sarah. Ma'am, bakit po si Isko? Gusto mo lang? Okay. Isko and Sarah. Ikaw, ma'am, botante po? Ay, hindi pa. Okay. Thank you so much. Ma'am, thank you po. Sorry sa gambala po. Salamat, madam. Thank you. Hello, sir. Pwede mangubala? Ay, parang busy si sir. Sir, botante po kayo? Sino po presidente tsaka vice niyo po? Hello, pag ko desisyon. Okay lang po, sir. Walang problema, sir. Okay lang po. Wala ako pag una-unaon, ma'am. Okay. Oo, una-unaon. Ito
dito tayo. Sir, nasan yung sinyas mo? BBM. BBM, ayan, tingnan nyo. Oh, tingnan nyo yan. Ayan. Sinyas lang. Ayan. Salamat. Thank you, thank you. So, wag nating kabalain si ano. Dito tayo. So, wala na. Dito tayo kay ano. Okay. So, kami po ay magtatali na sa part 3. Hello, sir. Botante po kayo, sir? Botante? Mahingin lang po, sino presidente tsaka vice nyo, sir? Survey po. President tsaka vice. President? Oo. Yung president mo namin si Bongbong. Bongbong and? Yung vice mo namin si Sara. Okay po, sir. Bongbong and Sarah. Ikaw, sir? Busy si sir. Sige, sir. Okay lang. So, kami po ay... Ito. Ikaw, sir. Madalian lang po. Sino? Bongbong. Bongbong tsaka si? Sara. Okay, sir. Thank you. Okay, dito muna kami. Hi, sir. Sino? President at saka vice niyo, sir? Padalian lang po tayo. President and vice. Kali survey po ito, President and vice po kung sino. Bongbong tsaka si? Yun po ang sa'yo, sir. Same lang po. Okay, maraming salamat po, sir. Okay, Bongbong. So, ayan po, tapos na po tayo sa part 3 ng ating Kalye survey dito sa Lapu-Lapu City, Cebu. So, ayan, nagtatali na po tayo ng ating nakuha, datos. So, ayan, sa Lini po, nakakuha po ng 6. Hala, marker. Ayan, yung marker ko, ano ba to? So, si Lini po, nakakuha ng 6. Ito si Pacquiao, 5, 10, 11. Lacson is 1. Marcos is 5, 10, 15, 20, 25, 30. 35, ito 35, 40, 52. Check po natin ulit ha, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Plus 8, so 52. Tama ba? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 40? Oh, ayan, 52. 52 nga. Tama. So, ito naman si Isko, 5, 10, plus 2, 12. Parladi, 0. Di Guzman, 0. Wala. Undecided. 5, 10, 15, 20, 25, plus 1. 26. Okay. So, dito naman tayo sa ating vice. At yan sa 3. Belio, 0. Ong, 4. Kiko, 5 plus 3, 8. Sarah, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 plus 1. 56. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 56. Okay. Dito naman kay Soto, nakakuha siya ng 9. Undecided, 5, 10, 15. 20 plus 2 is 22. Usabang kon, nakabongbong. Lima ko. Marcos. So, ayan, sabi ng partner ko, check ko daw ang kang bongbong. Sabi niya, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Plus 8. Plus 40. Oo nga, mali, tama.
Nagkamali nga pala ako. So, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 40, 47. oo, 47 pala. Ayan. Buti na lang. Magaling yung ano ko. So, ayan, ito po yung mga resulta. 6, 11, 0, 47, 12, 26, 3, 0, 4, 8, 56, 9, and 22. Lamang po sa pangatlong survey namin dito sa Lapu-Lapu, no, is Marcos 47. And then dito naman sa Vice, Sara 56. So ito po yung nakuha naming datos. Latest datos dito sa Lapu-Lapu. Ayan, sa hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe po, like and share sa aming mga videos. At kung gusto niyo po ng ganito, abang-abang po sa aming mga darating na mga videos. Hanggang Mayo po ito. Tuloy-tuloy lang po ang survey natin. So ayan, maraming salamat po. And bye-bye. At subscribe po sa aming channel. Thank you.